is your number one SM radio station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nag-aaral pa ako, feeling ko ay ako yung black sheep ng family. Sa lahat kasi ng babaeng magkakapatid, ako lang ang natutong manigarilyo at uminom. Nang makatapos ako ng 2-year course sa kolehiyo, ipinangako ko sa sarili ko na babawi ako sa pamilya ko. Simula noon ay lagi kong ipinagdarasal, nagabayan ako ng Diyos sa aking mga gagawin. Nagtrabaho ako sa isang restaurant at inumpisahang pag-aralin ng bunso kong kapatid. Sa kasamaang palad, nagsara ang restaurant at napilitan akong mangamuhan sa ibang bansa. March 2015. Lumipad ako patungong China. Bit-bit ang pag-asang mabibigyan ko na ng magandang buhay ang aking pamilya. Sa umpisa ay sobrang excited ako na makarating ng ibang bansa. Pero nang makaranas na ako ng pagmamaltrato, araw-araw ko nang ipinagdarasal na sana ay makauwi pa ako ng buhay sa Pilipinas. Madalas akong saktan ng amo ko ng walang dahilan. Lagi niya akong minumura at sinasabihang bobo at mabagal magtrabaho. Bawal akong gumamit ng mamahaling plato at kubyertos. Sa lunchbox ako kumakain gamit ang plastic spoon at fork. Limitado ang pagkain ko at bawal na bawal sumobra. Bawal din akong maupo sa sofa, kaya sa hagdan ako pumupwesto kapag sobrang pagod ko na. Isang araw habang ginugupitan ko ng kuko ang batang anak ng amo ko, hindi ko sinasadyang masugatan ito. Dahil dito ay nag-aapoy sa galit ang amo kong babae. Gagamutin ko na sana ang sugat, pero inutusan niya akong magluto ng hapunan. Habang nagluluto, pinagmumura niya ako dahil bakit hindi ko pa daw ginagamot ang sugat ng anak niya. Sinunod ko ang utos niya. Ginamot ko ang sugat ng bata. Habang inaasikaso ko ang bata, inutusan naman niya ako maglinis. Naglinis naman ako at nagalit na naman siya dahil bakit hindi pa raw ako tapos magluto. "You're so slow and so stupid!" ang hiyaw niya sa akin. Bagay na bagay. Kontrabida. Parang si Miss Minchin ang nakikita ko Full of conviction, ha? Gago. Kainis to. Sa sobrang galit niya, kumuha siya ng bakal na sandok at ipinukpok niya sa aking ulo. Dumugo ang ulo ko kaya dinala niya ako sa ospital. Akala ko hindi na niya na ako muling sasaktan, pero naulit pa ang pang-aabuso ng amo ko sa akin. Kung hindi ako matatadyakan, minsan naman ay iumpog niya ako sa pader tapos sinasapak sa mukha. Awang-awa ako sa sarili ko lalo na nang minsang mapuruhan ang mukha ko at nagmukha na akong panda.
Sinubukan kong i-report sa agency ang ginagawang pang-aabuso sa akin. Pero sa hindi malamang dahilan, wala silang naging aksyon. Gabi-gabi akong umiiyak sa Diyos at hiniling ko na sana makauwi na ako pabalik ng Pilipinas. Pero iniisip ko din yung mga pangarap ko sa pamilya ko. Ang sabi ko, susubukan ko pang magtiis alang-alang sa kinabukasan ng mga mahal mo sa buhay. January 2018. Umalis ang mga amo ko papuntang Amerika. Iniwan nila ako mag-isa sa bahay. Habang naglilinis ay kumalam ang sikmura ko. Kumuha ako ng magazine at binuklat sa pahina ng mga pagkain. Sa aking pagbuklat, napunta ako sa pahina na may mapa at simbolo ng krus. Direksyon ito patungo sa isang simbahan sa China. Napaluha ako dahil parang may bumubulong sa akin na puntahan ko ang lugar na yon. Nang makabalik ang amo ko, akala ko magbabago na ang lahat. Naging malupit pa rin sila sa akin kaya isang araw, binala ko na ang pagtakas. Tinaimingan ko na wala silang lahat sa bahay. Inakyat ko ang bakal na bakod sa bandang likuran. Dasal ako ng dasal habang papalapit sa gate ng village. Kailangan kong sumabay sa sino mang papasok o lalabas ng gate dahil wala naman akong access card. Ilang sandali na lang at pabalik na ang mga amo ko. Pikit mata akong nagdarasal nang biglang may incheck na pumasok sa gate. Inantay pa niya ako makalabas bago niya isinara ang gate. Salamat sa Diyos at nakalabas din ako ng village. Sunod ko namang pinroblema ang pag-aabang ng taxi. Nagdasal naman ako na sana may dumating agad na masasakyan. Ilang sandali pa may lumitaw na taxi sa aking likuran. Hindi ko na kinailangan pang pumara at agad naman akong pinasakay ng driver. Iniabot ko ang mapa ng simbahan na pinilas ko mula sa magazine. Sa umpisa nagkaligaw-ligaw pa kami dahil tagong-tago pala ang simbahan. Nang matuntun namin ang simbahan, saka na ako nakahinga ng malalim. Nang mga oras na yon, wala akong pera ni isang kusing. Sinabi ko sa driver na kukuha lang ako ng pambayad mula sa loob ng simbahan. Nginitian niya lang ako at naghintay. Pagpasok sa simbahan ay agad kong hinanap ang pare. Niyakap ko ito, umiyak at saka ko humingi ng tulong. Kakilakilabot ang mga sumunod na nangyari. Sa loob ng simbahan ay napakaraming tumulong sa akin. Kabilang dito sina Alu at Len na may kapangalan na matalik kong mga kaibigan sa Pilipinas. Yung bahay na tinirhan ko ay Grace naman ang pangalan, nakapangalan naman ng ate ko. May alaga siyang aso na si Chloe, kapangalan naman ng apo ko sa pamangkin. Yung taxi driver naman na nasakyan ko, kahawig ng tatay ko. Dahil sa mga insidenteng to, naramdaman kong hindi ako pinabayaan ng Diyos. Kasama ko siyang umalis ng bansa at kasama ko rin siyang bumalik sa Pilipinas. Nang makabalik ako dito sa Pilipinas, sobra po ako na-depress at yung trauma bumabalik. Kinakabahan ako pag nakakarinig ako ng taong nagtataas ng boses. Nang magkaroon ako ng cellphone, nag-scan ako ng FM station. Bigla ko naisip yung tambalan at muli itong pinakinggan. Sa aking pakikinig ay muli akong napatawa. Sa mga napapakinggan kong kwento ay unti-unting napawi ang depression ko. Na-realize ko na may mga tao pa palang mas mabigat ang problema
kesa sa akin. Sa ngayon, nagbabalak na naman akong mag-ibang bansa para maipagpatuloy ang mga pangarap ko. Katuwang ko ang pagmamahal ng mga kaibigan ko, ng pamilya, ng tambalan, at ng Diyos para muli akong makabangon. Ako po si Nympha, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Hi, Nympha! Sana ma-meet ka namin soon. Pag na-meet ka namin, ililibre ka ni Nicole ng kape. Ay talaga, ilang bang kape ang gusto mo, girl? Gusto ko Libre ka sanang tanungin si Nympha eh. Oo. Hindi ba siya lalong na-depress kasi sabi niya tatakot sa pagmataas ang boses. Mas mataas yung boses niya. Tatanungin ko nga sana din yun eh. Natatraumatize daw siya pag meron siya naririnig na mataas ang boses. Hindi ka natatraumatize sa akin. Para mataas din naman ang boses ko lagi. Nako, pag na boses pa lang yan, paano pag nakita mo ng personal? Labi pa lang, pandalawang tao na. Sabi mo, baka kainin ako. At mahirap kapag ka may sipon ako, nadadalaw ka dito. Huwag ka munang dumalaw, may sipon ako. Masisinghot kita. Lalo ka matraumatize. Thank you, girl, for sharing your story with us. Napakahirap naman ng dinanas mo sa ibang bansa. Napakahirap talaga maging OFW. Kaya isang pagpapaalala para po sa mga may kamag-anak dito sa Pilipinas, tas yung kamag-anak nila ay OFW. Hindi po yan hindi po sila nag-e-enjoy doon. Kung Correct. makahingi ka naman wagas, wala ka namang ibang ginawa kundi mag-ML. Hindi ka nag-aaral. Makahingi ka sa nanay o tatay mo na nasa ibang bansa, hindi ka naman nag-aaral na maigi. Kainis, Totoo puro yan. ka date. Naninigarilyo ka pa. Walwal ka ng walwal. Nakakainis ka! Ayun na, Ayun na, takot na naman siya. Ayan na, na-traumatize na naman Baka si di siya pumunta dito. Wag mo takutin. Hindi ko tinatakot. Hindi, ang sinasabi ko lang, partner, hindi madali ang buhay ng mga OFW. Tingnan mo naman, etong storya niya ay isa lang kwento. Napakaraming iba't ibang kwento ng paghihirap sa ibang bansa. So please, kung meron po kayong kamag-anak, hindi na to kasalanan ng social media. Napakaganda ng social media kasi mas malapit na kayo ngayon sa isa't isa. Mas madaling mag-communicate, Correct, mas hindi ka- madaling kumustahin Trot. yung nanay mo doon o tatay mo sa Tama, abroad. hindi yung kakamustahin mo lang kapag ka meron kang kailangan, kapag ka ganito, patwisyonan na, o Totoo. kaya may hihingi ka kasi graduation fees, mga ganyan, di ba? Mas madali na ngayon mag-communicate, hindi katulad dati, magre-record ka sa tape. Di ba? Ang tawag dun, voice tape. Oo, Diba? voice tape, Tas tapos kakainin pa. Correct. Di ba? So, easier now to communicate. Magparamdam ka kasi for all you know, yung simpleng hello mo o simpleng pangangamusta mo, yung pampalakas niya habang naglilinis siya. Yung Tama. pampalakas niya habang pinagagalitan siya, 'di ba? Correct. Sana tanggalin natin sa mindset natin mga kaibigan. Totoo, hanggang ngayon kasi marami pa rin nakakilala na ang mindset kapag ang kamag-anak nila ay nasa abroad, parang ang dali lang humingi ng pera pag sinabing wala akong pambayad ng kuryente. Tumawag ka doon sa tita mo, nasa abroad yan eh. 'Di ba? Naku, magpe-parents day yung anak ko, walang bagong sapatos. Naku, humingi ka sa tita mo, nasa abroad eh. 'Di ba? Hindi po natin alam yung perang pinaghihirapan nila doon, buwis sa buhay din ang puhunan noon. Talagang sipon, kahit nilalagnat po yung mga yan, pinipilit magtrabaho kasi wala naman silang choice. Correct. Kasi, Diba? nandun sila. Oo, sisigawan sila ng mga amo kapag hindi nagtatrabaho. Tama. Bibihira yung amo na may concern, Dito na nga, may care. Tama. Totoo ka dyan. Kasi kapag ka may sipon ka tsaka lagnat at nandito ka sa Pilipinas, pwede kang may masumbungan, Tama. ipahinga mo ng konti, alambawa, ayun, makikiusap ka. Pag nandoon ka, walang ganun-ganun. Tapos kapag gusto mo lang bumili ng bagong rubber shoes, ganun kadali. Padala ka naman, tita, padala ka naman ng rubber shoes dito. Meron kaming Christmas party. Hindi mo alam yung hirap na pinagdadaanan ng mga tao nagtatrabaho sa ibang bansa. Tsaka meron pang mga asawa, lalong yung mga mister na iwan dito yung misis umalis. Sabihin, pare, magpainom ako kung bahala. correct. Next week, Abroad naman yung asawa mo, magpapadala si misis, sagot ko na. Tingnan mo Diba? yan. Alisin natin yung mindset na yun, mga kaibigan. Mahirap po yung ginagawa nila sa ibang bansa. Kasi kung may opportunity lang dito, ba't sila lalayo? Tama. Tama.
Sa kalawakan natin yung pag-iisip natin, yung mga naiwang pamilya dito. Hindi lahat po nakikita nyo sa social media Yan. na pinopost ng mga OFW na masaya sila. Correct. Hindi po yung ganoon ang totoong picture. Kabaliktaran po yan sa totoo. Although may mga iba na siniswerte kasi may Oo. maayos silang mga amo, di ba? Hindi naman, it's not all sad stories, pero maraming sad stories. Oh, may kakilala doon ko sinuwerte eh. Inasawa yung amo Oy. eh. Taray! Asawahin natin yung afam. Dating Oh, diba? naninilibihan siya na ngayon ng ang Mayordomo ng bahay. Oh, di ba? Meron din naman mga ganun na kwento, Yung di ba? mga pinagtatawanan natin kuminsan na nagpa-picture sa isang ice cream, isang hamburger, totoo po yun na Totoo nangyayari. yun. Totoo yun. Totoo talaga yun, promise. Naku, yan na naman yung kwento ko pa ulit-ulit na lang. Ito yung sa Hong Kong eh. Ano talaga, tumatak talaga sa isip ko yun eh, na parang picture dun sa Oo. milk tea. Diba? Pero ang Hindi tunay nyo alam. ang hindi nyo alam, diba? Isa-isa lang sila nagpicture sa milk tea. Ang hindi nyo Oo. alam, 4 sila nag-share dun sa isang milk tea. Tama. Tapos ang impression natin, Diba? syempre, bilang Dito sa mga kamag-anak Pilipinas, dito sa oo, diba? Pilipinas. Ay, tare pa milk tea na lang sa Hong Kong. Parang Diba? tayo dito, pag may artista, nagpapicture lahat. Tama. Pag nakita ng kamag-anak, nagpa-picture sa kanya. Oo, di ba? Oo. Ganun din yun. Pa-picture, kunyari, halimbawa, nasa Singapore, pamerlayon na lang, di ba? Oo. Ang di mo alam, ang tagal bago nakapag-day off yan. Tama. Diba? Ang nakarating pa nga yan ng Ocean Park, malamang dahil birthday. Oo, Kasi tama. diba pag-birthday, libre. Oo. Saka minsan sa entrance lang din ng Correct. Disneyland. Oo, hindi Hindi naman nakakapasok. talaga nakapasok, o, di ba? So, again, ipinagbubuni po natin ang mga OFW and ikaw sa tambalanisa namin na nakatutok ngayon, sana mawala na yung trauma. Hindi namin alam kung kailan fully mawawala yun kasi trauma yan eh, di ba? Babalik at babalik, and we wish you God bless sa iyong susunod na journey kung mag-decide ka talaga na makapag-abroad ulit. Kaya mo yan, go, go, go! And happy naman kami na kahit papano yung tambalan na nakatulong sa iyong moving on Yes. process. We admire your katapangan, di ba? Your courage, kabisyo na talagang hindi ka sumuko, gumawa ka ng paraan para matakasan ng Correct. matatapang buwan, di ba? Ang mga hayop mong amo di ba? Nakagawa ka ng paraan at isa lang ang tinakbuhan mo. Tama. Di ba? Walang iba kundi ang simbahan. Ang ganda eh, kasi ang dami mong pwedeng puntahan eh, 'di ba? Oo. Pero simbahan talaga, parang ang galing lang ng how you think, 'di ba? Na Diyos ang nagdala sa akin sa China, Diyos din ang magbabalik sa akin sa Pilipinas, 'di ba? Tama. Na totoo, pwede naman siya pumunta doon sa embahada ng Pilipinas, 'di ba? Pwedeng, tama. 'di ba? Pero ang una niyang pinuntahan simbahan talaga, 'di ba? Tapos yung mga tao na tumulong sa kanya, may connection, may connection sa buhay niya, parang Pati aso. Oo. Yung aso. Yung driver, oo, kamukha ng tatay mo. correct. So, Isip mo na lang baka gutom kasi siya ng mga pagkakataon yun kasi di ba? Iba-iba yung na-imagine natin pag gutom eh. Pero Tama. magkaganon pa man, isa lang talaga ang talaga dapat natin gawin. Kapag nawawalan po tayo ng pag-asa, baka kailangan lang natin magsimba. correct. Keep the faith. Totoo yun. At isa pa sa masaklap talaga ito, totoo ito na nangyari sa mga OFW natin. Halimbawa, pag sinaktan sila ng mga amo nila, papa-hospitalan, pero pag gumanti na sila, pagtanggol nila yung buhay nila, halimbawa, madisgrasya nila yung amo nila, bitay ang katapat nila. Yun yung masaklap. Yun yung sobrang ang hirap talaga. Oo, unfair. Hoy. Nakakatakot ang buhay sa ibang bansa. Although again, yung may mga iba namang sineswerte ha. Hindi naman din lahat sad stories. But mabuhay yung mga OFW. Lodi namin po kayong tunay na bayani. Mabuhay ka, Nympha. Oo. And we hope to meet you soon. Don't worry, tame si partner kapag nakita kayo. Actually, sa tunay na buhay, hindi mataas ang boses ko. Maliit lang yung buka ng bibig ko. niya. Hope to see you soon. And again, salamat sa pag-share ng kwento mo. At kung ikaw meron ka ring kwento na gustong i-share sa amin, do email us. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kahit anong kwento po yan, malay mo, kwento mo ng ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya go, go, go. Email na. 6th birthday kahapon ni Yona Sotelo. Happy birthday! Salamat sa inyong pakikinig. Happy birthday sa inyong lahat. Corrected by, and of course, happy listening kina Abigail, Jason, kay Odi, kay Nanay Tatang, Tita Amy, Tita Alma, and Marilyn Gonzalez. Salamat sa pagtutok. Gotta go mga kabisyo. Enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng
is your number one SM Radio station. Love Radio.